Malakang problema ito. Ah, kilala ko ba niyo si Pastor Apollo Kibuloy Na <clears throat> siya ko ang sinasabi niya ay siya raw ang appointed son of God. Sabi niya, anak daw siya ng Diyos. Ayan, appointed son of God. At ito'y sinasabi niya sa kanyang mga members na kung ikaw ay membro ng uh, kingdom of Jesus Christ, yan ang kanyang reliyon, ay ikaw raw ay masas, maliligtas. Ah, ah, pag ikaw, ako pala ay nag-membro ng kingdom of Jesus Christ, ay maliligtas na ako. Dahil si, si Apollo Kibuloy, ay appointed son of God. Yan ang pagkakasabi niya. Yan ang sabi niya, ha? <coughs> Ngayon, maraming mga nasira ang ulo na nagme-membro sa kanya. At kaya nga siya eh, yumaman dahil sa ganito. Yan. <coughs> Ngayon, ito ay iniimbestigahan na ni Senator Risa Contiveros dyan sa Senate. At uh, dahil sa mga reklamo at uh, mga witness na nag-complainant. Ito ang mga complainant si si Jackson at si si Miss Jackson at si Miss Arlene. Ah, ito ay nung kabataan pa nila diyan sa Pilipinas at nandiyan pa rin sila sa Pilipinas, ano? <clears throat> Nagreklamo sila at um, kay Senator Risa Ontiveros na sila ay parte ng uh, parang slavery ganyan, no? Ah? Kasi bakit ba naging wanted diyan si Kibuloy dito sa Amerika at ganyan din dito sa Pilipinas. Uh, si Apollo Kibuloy ay most wanted dito sa Amerika. Most wanted ho siya uh, dahil sa, hindi dahil sa kanyang uh, faith na sabi niya ay siya raw ang appointed son of God. Kundi dahil sa mga string of criminal uh cases na iniyan siya kanya dahil may mga complainant din dito. Eh sino ba mga complainant? Eh 'di mga membro din niya. Siya ay <clears throat> siya ay ito mga kaso niya. Sex trafficking. Yan, yan is sex trafficking. Human trafficking. Mm, human trafficking, smuggling ng mga tao. At cash smuggling. Ang number one dito is sex trafficking. Yan ang uh, inaano ng, ng FBI. Kaya hindi siya makakarating dito. Ngayon, uh, extradition treaty. At yan ang nasa Senate na rin yata yun. Eh. Ewan ko ha, pero malamang yan din. Hindi ho siya pwedeng lumbas ng bansa. Eh kahit saan eh, meron doon ng Amerika eh. Pwede siyang hulihin ng FBI. Oh, hindi siya pwede sa France. Hindi siya pwede sa Australia. Sa Canada. Hindi siya pwede, pwede yan. Oh, hindi siya pwede. Kasi uhuliin siya ng FBI. Okay? Uh, ngayon, uh, sa privileged speech at uh, press conference na tinawag ni Risa Conteveros ay humihingi ng justice at uh, doon sa mga children abuse or kids abuse ah, at sa mga karapatan ng mga kababaihan. Ito ay ito ay magiging laman sa committee report ni Senator Risa Ontiveros. Kaya ang Senate sa panguna ni Senator Risa Ontiveros ay mayroong power to invite to compel to compel uh, uh, Pastor Apollo C kibiloy. Okay. To be present in the Senate through a subpoena that will be issued to him. At the uh, request na ni Sen. Risa Honteberos sa Bureau of Immigration and Department of Justice na um, i-monitor ang activity ni Pastor Kibiloy. Kasi baka lumabas siya ng bansa. Eh. Ang pwede niyang puntahan na hindi siya maaresto ay sa China at sa Russia. Ha? Ah, yung dalawang yan. Yan. Sa North Korea, malabo siya pumunta doon. <laughs> malabo siya pumunta doon sa North Korea. Okay? Ang kaso niya ay katulad nung kay, Sen uh, kay Senyor Aguila. Na ngayon ay si Senyor Aguila ay mukhang uh, nagkaroon na ng kaso. Kasi ganito yan eh. Uh, ito ay yung sinasabi ng isang abogado dyan sa Pilipinas na hinahamon niya si Risa Conteveros, Senator Risa Conteveros, na wag, wag dali niyong pag-iimbestiga kay Kibiloy sa Senate at iidaan sa korte. Kasi wala rin kalaban-laban si Kibiloy. Abogado ka eh, hindi mo alam ang batas. O publicity ang ginagawa mo, attorney. Di ba nyo alam na may karapatan at may power ang Senate? At ang Senate ay hiwalay sa judiciary. Okay ba, Senate? Okay ba, Atty.? Magaling kang attorney pero ginagawa mong publicity. Ba't hindi, ba't hindi ka pumunta sa kongreso? Ah, sa Senate? Bating ka? Oh. O, bakit eh, sasabihin mo na abogado kay alam mo yan. At malaki ang responsibilidad ng Senate in the aid of legislation. Ngayon, yung mga findings nila, ah, igagawa nila ng batas yan. At yan ang didinggin ng korte. Ikaw, abogado ka, alam mo yan eh. Ano bang, ano, di ba, ang sa abogado, parating nakabase sa batas. Eh, saan ba nagagaling ang batas? Eh, di ba sa Senate, sa, sa Kongreso? <coughs> Excuse me. Kaya, dapat matauhan tayo, no? The rule of law must be, must prevail at all times. Okay? Ito ang ginawa ni Senate, uh, ni Senator Rizzo Antiveros. Senate Resolution Number no. 884 to investigate Kibloy. excuse me. Ayun. Kasi isa na kayo at nakasasabi. Makati yung lalamunod ko eh. Makati. Kasi mayroon mga, mayroon mga viewers na sabi, oy matanda ka na. Malapit ka na sa hukay. Mayroon mga, ugali ba ng mga Pilipino yan? Walang professionalism, walang ethics. Tama po ba yan? Okay. Eh, alam ano mo, dyan sa Pilipinas, yan ang kulang sa atin eh. Yung mga professionalism and ethics. Kahit abogado ka, hindi mo, hindi mo, hindi mo tinitingnan ang pag-ugali mo kung tama ba o wasto ba ang pag-ugali mo. Diba? Yung bang hindi ka bastos. Masama naman yung ganun, di ba? Kailangan nakikilala ka sa, sa pamamagitan ng iyong pagsasalita, sa pamamagitan ng iyong behavior. Okay? So, antayin natin ito kung anong mang, ano magiging desisyon ng Senate pag sinopinya na si Pastor Apollo Kibuloy dahil ito ay ginagawa hindi sa hindi dahil sa kanyang pananampalataya o uh, sa kanyang faith kundi dahil sa mga string of cases na ginawa niya diyan sa Pilipinas halin tunad dito sa Amerika na kaya siya ay nasa most wanted list ng Federal Bureau of Investigation dito sa Amerika. Okay? In God we trust, never hold your peace.